Naguna ka mo sa video. Ikaw ba sila na nangunguna sa video? Ang kalakot-lakat. Naguna ka mo sa video. Ano ba sila? Ang bida doon. Ato naman si Selena ba? Walang pa sila ba ilaban si Selena? Away liwan. Nana? Pagkadiyon mo. Original bukan kaya ba? Tomski! Shout out! Aw paghuna ko sa imo, may plano yan. Shout out Tomski! Salamat sa pagsulod. Ayun si Mama Pilya. Ah, 3 million na pumasok. Salamat po. Set up pa lang, set up. Hey! Dua. Tomski, sulod. Shout out po. Andito po ka Tomski. Shout out. Jadi kami sa Tabuklangoy. Pabigas. Shout out Ma'am Ophelia Malong. From Ma'am Ophelia Malong po ang pabigas po natin ngayon at grocery. Ang original Bulan Vlogger. Hello, hello. Hello po sa inyo. Kan ano kan Juna? Nakalagyan? Ay ka. Kan uwi yan. Ay, shout out yung Tomski. Biyahero King. Hello, King. Shout out. Hello. Shout out Tamsak Idol, Biyahero King.
Hoy, Biyere King. Shout out. Dako nang kajakit. Walang malam na lumayas ka man. Ayan po. Mamaya. Mamaya na lang po magka-jacket. Di kaya. DT Channel. Good morning, Idol DT po. Salamat po, Tapos Idol. na po yung guys, ano? Banaaw. Ayan. Banakod. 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 Ang banakod. Na, Banakod lang mo. Banasi aw. Banasi, Banakod. may jacket ka na po, DT Channel. One. Urok 1. Banasi. Ma-program po mo mga pero ang bugas po mga sa grocery. House to house na lang po namin. Alright. Biyere King, may jacket ka na rin. Ma-program lang din. Salamat sa pagpasok. Sponsor po natin ito. MLSO, Tomski, sabi ni DT Channel. Ito na nakayilo. Texas, pero vlogger man siya. Nakayilo. Opo. Oh, maki po yun ano. Malong ang YouTube channel niya. Tagapulot siya. Thank you. Biyere King, mega love shout out. Ano pa lang? Sayang yung gabi sa alumni na rin. Isa yan. Ay, may love shout out na Biyahero King. Bail na. Paring Tomski, shout out. Ano yung pangarap mo sa ano yung pangarap mo sa vlog? Yan yung TV. Nakalive siya. Oh, shout out mo ni Michael. Tsaka kay Sir Larry Amos, Hilario Locachero. Nagbabayli lang siya ng mamupilya. Pagpilya malong. Nakadilaw. Ma'am Gem Channel. Good morning. Ay, sorry. Ano, Michael, Jenla, Banase pala, Banase. Banasi, Dire- tapos lang hoy. Namalian, pag-type sa Ay, Banason pa ka, Banasi, ano ini? Banakod. Ay, Banakod pala Banakod. Sorry. Pares man lang ko na yun. Saro na lang yan. Sugpon man lang yun, sugpon. Pares ako na yun. Banakod, tapos lang hoy, Banasi. Sinang tao? Ma'am Jem Channel. Hello po. Yo. Yan din po kata Ma'am Jem Channel sa sa Zone 2. Oh, may pabayli din, may pabayli. Ayun si Ma'am Ophelia, oh.
Kung nga po ano, Ma'am Jim Channel, sana nandito ka. Ang kapartner ni Ma'am, taga dito po yun. Dito po siya naka-star. Maugmahon sira, oh. Ma'am Gemma, imudang bata, oh. Pantomina, Chinels. Hindi nga kay Malimpoy. Pero mahangin po, kay medyo mapalod-balod. Yan po ang balian po namin, oh. Ma'am Jem, ito po ang ano, oh. Ito po kami hali. Ito po kami hali. Mabalod-balod po, oh. Michael Di Illa, Kegla, Gilo, shout out po sa ino. Ate Gemma, Migalab, shout out. Saan uniform nyo? Uy, di na. Nanang bro. Saan uniform nyo? Ah, Bagan Suba. Opo. Oh! Masayo sa likod ng camera. Opo, asan to? Eh, dati po ini, Ma'am Gemma, ano pagkakalubihan? Ang sayo ni Ma'am Miriam. Napiluhan si Ma'am. Andito po sa akin, Ma'am, yung uniform mo po, Ma'am. Don't worry, meron ka po. At meron pa pong susunod, dalawa po yung kulay. Coming soon, sabi ni Ma'am Opelia. Meron po, Ma'am, may baon po si Ma'am Opelia. Meron pong baon si Ma'am Opelia. Si Ma'am Opelia Malong po yun na ano, nakadilaw. Si Ma'am Opelia Malong. Yada na si Kapitan. Mapo ito si Ma'am Opelia, Ma'am Jem. Si Nelson.
sila yung nakaano. And may kalo, Ma'am Jem. Isa lang po ang kapitan dito, si Kapitan Jojo Heraldino. Andito po siya. Invite po namin. May palaro pa si Ma'am Opelia, may palaro. Ano po ito, Ma'am Jem? Bigas tsaka grocery yung bigay po natin dito. Tsaka may palaro po sa mga bata si Ma'am Opelia. Magaganda po yung mga gift ni Ma'am Opelia. Ito na bata, sige sa... Ano, ang manggana tabi, may regalo halikan mga pilya. Maanada, parang nasa ako na buwan. Matitigaw sa akin. Bago po magpatokan ang program, ulatot na lang si Kap Junior para sa kanya opening remarks. Ma-prayer mo na po ito, mga Jay. Sa pangunguna po ni Ma'am Nils, opening prayer po. Kadali ha. Ayaw na kayo na si Kap! Ay! Let's go! Ito na si Kap naman lang. Are, here binyagan na yan, bagong dating na yan. Meron po sa si Ma'am Nils. Ano pala niya? Meron po, Ma'am, si Nils nga po yung mag-opening prayer. Libro pa lang siya sa konto. Tulong sa mga soberang pangbanwaan. Opening prayer po. Ulan, Prayer na ganda. bahaya sa walutan, katauhan, pag-obrang pagkatarayo, mga abot, tapos wagang nakasiluhan namin lamang doon. Tungkol yun na to, ating kaunlahan, ikaw ako kita indiro, Mga Jay, palimot nito si Manay. Itong ka pa. Basket na ito. Importante na nga. Para po po. Dulan kong lambubo. Ayan din po si Manay si Kolong para Tayo na si Kap doon na. mag-atag si Kuye, opening prayer po. yada na. Dali lang mo yan. Ay, shout out Manay ha. Pwede man po yung basta mag-pray. Copyright yan, host. Hindi mga copyright yan, Manay ha. Malay biyade. Shout out sa Manay ha. Ayan si Manay Nelson. Namulaag tolos. Siya na opening prayer. Nakasum yade, nakasum. Mag-mute ka dapat music. Hindi copyright ha. Ma'am Nel, si SL Palacio. Ayan na si Shout Kap. out. Ay, Manay Gusim. Hello, Gusim. Shout out mo. Mainan ma-opening prayer. Yan din na po si Jojo. Batugan ko na po ang dapat batugan. Patindugan na. Para po sa opening prayer, yan din po si Ma'am Esing Palacio. Hello Nels, mangingitim ka agad dyan. Praise God. Manalangin po tayo. Panginoon, maraming salamat sa araw na ito na bigay mo sa amin. Sa magandang panahon na ikaw ang patuloy nag-ingat sa amin sa araw-araw. Panginoon, maraming salamat Panginoon sa mga nagsipagpunta dito Panginoon na kayo ang gumagabay sa kanila Panginoon. Panginoon, dalangin po namin na ikaw ang manguna sa amin sa araw na ito sa gagawin namin Panginoon. I-bless mo po ang mga taong nandito Panginoon. Maraming salamat po God. Binabalik namin ang papuri at pasasalamat sa tayong pangalan ni Jesus. Amen. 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 Po. Salamat po, Ma'am Esing. Yan. Bilang po welcome po sa sa pagkandito din sa kumpanya sa Sunto.
Yan din po si Cap Jojo Heraldino, barangay captain po sa barangay Sonto. Cap. Okay. Good morning. Hip hip! Alright, ano yaon? Hip hip! Okay. Una po, ang pagpasalamat sa mahal na Diyos sa hinatag sa atin na mayad na lawas, ha? Sa mayad, mabalot na panahon. Para tayo ng lawlaw, ha? Pero okay lang yun, ang malaga may lawlaw. Ang inang bakala, 400, maski para mabalo doon. Kaya grabe pagtiyos. 400 ma'am, yung isang tab. Sino? Sa ginagalangan ko na Cap Jojo diba, yan. Malong, si ang Ophelia Malong, bisitahan ato barangay. Ma'am, thank you ma'am sa sa ayuda sa mga kaurobod mo, Saan sir. mo na yan? Salamat po nun sa yadin niya. Kay Brother Marlon, ang Bicol probinsya ko. Dag, salamat po ng tabi kay General Edini sa Tabok Langoy and sa iyo agahuman para mapagmalalo na niya ng takupaan dagat kay mabaludon. Yan. Pagpasensya na ninyo ha. Daghanon ni. Pagpasensya na ninyo daghanon. Gabon ma'am, salamat po noon yan. Welcome po sa Sitio Tabok Langoy. San Vicente po yun ma'am. Kaya lang yung mga mga tao may San Vicente, may Sonto. Pero karamihan Sonto. San Vicente. Okay. Sa ulit, maraming salamat sa mga tumulong sa ayuda dito. Maraming salamat. Sana marami ito ma'am susunod. Ma'am, thank you ma'am. Thank you. Ma'am Ophelia Malong. Thank you bro. Kundi dahil ma'am sa taon na ini, wala man kita dito. Maski na grabe ito na pag yan din po, utak. Promotor, sino yung lakautan yan? Kundi dahil kan ma'am Ophelia Malong. Ano kayo naging promotor ako? Good morning. Ay, good morning na ba? O afternoon na sa iyo. Thank you sa pagpadagos din sa amo. Biro ng mga ulan, original flowers, talaga ha. Thank you, Kap. Thank you, Tabi. Thank you. Sana mogman mga bata, tapos maupatin ka mo kung ano ang kakayanan ko na nadara naman din ha. O, yun lang. O, sino may istorya? Nicole. Uye daw. Si Uyan Hos. Bago kita magpoyak, ipakinalata mo na ang mga miyembro sa Bulang Vloggers. Unahon ta sa mga magayaw. Manilyan. Ayan, unahon ta si Rose Franz. Nato OFW. Bata ni Rose Franz. So, good morning po sa mga taga-Sitio Tabok Langoy. Thank you so much po sa magayuno na pag-welcome niyo sa amo. Sana po patuloy niyo na suportahan ang original Bulan Vloggers. And nagpapasalamat po ako kay Ma'am Ophelia Malong sa organize po niya sa na event niyan. Na salamatunon man po sa mga manager na natutunan CCTV, original shout out Bulan po. Vloggers ng mga loyal. Loyal. Loyal ka man. Ang YouTube Original channel TV. po sa mama ko is Rose Franz Vlog. Pakisuportahan na lang po OFW po siya. Salamat po. Salamat, Yan din po ma'am. ang YouTube channel niya. Si Rose Franz Vlog, yan. Sunod na to siya, Siyempre, alin kita sa OFW, yun si Ma'am Nils Ay. Palacio. Si Nils TV. Kapatid. Amo na Nels. Si Lalabs. Nils TV. Ay, size baby. Ayan, thank you po sa pagtanggap ninyo sa amin dito. Ayan, thank you so much. And ako po ay sayo sa OFW
na Bulan Original Vlogger. Thank you so much, Ma'am Opelia, sa pag-sponsor. And thank you, Ma'am Jojo. Thank you so much and enjoy po kamo ha. Thank you. Grabe ang fans. Ayan, syempre, si Jonalyn's Vlog. Shout out. Busim. Good morning po sa Intiro. Thank you po sa pag-welcome po dito sa amo ng mga original Bulan Vloggers. Thank you po kay Cap Jojo sa pagpadagos po dito sa amo. And thank you po sa nag-sponsor po kay Ma'am Ofelia Malong. Ako po si Jonalyn Yamera and YouTube channel ko po, Jonalyn's Vlog. Thank you po. Grabe man ang fans, siguro tayo rin nasa may fans man. Si, Johanna Gale, YTV. Wala. Mawala lang yan. Atlaw po sa Intiro na yadi po dili. Salamat po sa pagtanggap dili po sa amo. Salamat man po sa amo kapitan. Tapos sa sponsor po namo na si Ma'am Ofelia Malong. Kami po ang original Bulan Vloggers po. Yadi po kami para maghatod sa iyasan. Diyo na danon. Pero makadanon na po ini kayo. Ang panahon nato niya no, balot-balot. Ako po si Johanna Gale YTV po sa original Bulan Vloggers po. Pasupport man po sa amo grupo para daghan pa po ang amo madanunan. Salamat po. Ay, mayroon na pala, it's a prank lang pala niya to. Siyempre, si Manay, Jinred Mix Vlog. Come. Pinakamagayong kainorhin niya. Salamat po Intero Cup, salamat po Ma'am Ofelia Malong, salamat po. Magayon ang place. Nabinit Tabok Langoy, Kap. Tabok Langoy. Jinred Mix Vlog po. Salamat. Yan, kayo rin malaba na niya. Si Mr. Idol. Ang idol sa Nintero, si Mr. Idol. Ayan na, good morning po sa mga taga lugar rin. Tabok Langoy. At salamat po sa mainit na pag-welcome po sa original Bulan Vloggers. Hello po, At Ma'am Gina. salamat man po kay Cap Jojo Eraldino. Pati sa sponsor natin niyan sa pabigas ni Madam Ofelia Malong. Ma'am, ang kapitan Ayan, ako po si ng Mr. Zone Idol 2. Vlog. Sana po ay supportahan nyo Ma'am yung Gina, GCCTV. kanya-kanyang channel ng original Si Bulan Kapitan Vloggers. Jojo Salamat Heraldino po yan. Mabait po namin na kapitan dito sa Zone 2, Ma'am Gina, GCCTV. Initabi na sarap na mo Yan po. kapot. Ini po ang pinakaama sa mo. Si Dadadis Vlog. Hello po, Ma'am Jem. Ay, shout out Maray pala dyan. na agad sa inyong mga atin. Pwede. Tabok lang. Barangay Tabok. Salamat tabi sa pag-welcome sa amin. Sige. Sana po suportahan yung bawat saro sa amin. Yun lang po. Thank you po. Sponsor po ako, Ma'am. Sponsor Anya di tabi. Ma'am Ofelia Malong. An sa mo may gusto na miyembro. Pinakaama. Jojo, sabi ni Ma'am Jenna. Shoutout ko no, sabi ni Ma'am Jem Channel, Cap Jojo. Yan. Yan din po si Bicol ang probinsya ko. Una kay wara ye. Dayaon. Maraming nadlaw tabi sa inyo, Gabos. Salamat po ng tabi kay Ma'am Ofelia Malong. Talagang ginusto ni Ma'am Ofelia Malong na may abot niya dito ang danon sa Tabok Langhoy. Ay sabi ni Ma'am at least, maski pa paano ngayon, lalo kay sa eleksyon na panahon, pinaabot talaga niya dito ang danon. Talagang siya nagpursige talaga sa di na makabot dito ang danon. Kaya sobrang salamat kay Ma'am Ofelia Malong sa pagdara ni Lising Danon. Kaya salamat man kita kay Cap Jojo sa pag-welcome niya sin sobra na talagang siya pa mismo nag-offer na ako ma-drive para kay Ma'am Ofelia Malong. Kaya salamat tulon man Cap Jojo. Siya talaga nag-drive para kay Ma'am Ofelia Malong. Salamat ako po mas para sa Intero.
Ako po, tabi, si Bicol, probinsya ko. At salamat at sa mainit niyo na pagtanggap didi. Salamat po noon. At sa inyo, kasunod. Uye, TV. Ako naman tabi, ang host niyan kay Mahangin-Hangin. Si Uyi TV tabi, pa-support sa channel. Pasalamat po kita entero kan, ma'am, mo film manong kayo. Hindi, wala kita sini. Alright? Niyan, sunod na to, ano no? Sa games muna kita sa mga bata. May sound na kita doon, pre. Step dance. Udong-udong ba? Sige lang, di bali makapiright kay. Ano ta na? Mute na lang. Opo, ma'am. Okay lang, ma'am. Okay. Importante may mood na to mga kaupod sa mga OFW. Shout out sa ato mga member na OFW. Ulat lang tabi ha. Shout out mo. Shout out vlog. Para kita listakan Ma'am Jem Channel. Ang madugdugan na. Si Bongs Vlog, The Mechanic. Mabstan Vlog. Gem Channel. Ano, Gina? Gina. Yan din na pala si Rose France. Si Ma'am Gina CCTV Vlog. Yan. Pailare. Si Lare Lakwachero. Ang malakawon na amo kaupod. Kuya Curbs. Si Kuya Curbs, si The Good One Page na nagatod lang sa ato niyan. Kachong TV. Si Kachong, ang talagang MC niyan, ano lang ako, copyright. Paripads. Kalipar. Si Paripards TV, ayan, nandito kanina ko po, di man makalawon. Paripards, shout out! Gym channel muna. Gem Channel. Si Jim Channel, ayan, na-mention na si Jim Channel. Wala na magayon. Bikulanam Magayon, yadi siya sa bulan. Niyan. Ano pa? Sino ba? Bossing. Ayun, si Ma'am Gosim. Yan. Si Tomsky, naging mo daw. Si Tomsky, shout out! Pag una ko Tomsky, paupot ka. Sino ba? Rick at Chico, Mix Vlog. Yan. Kuya Regan. Si di puro lang kita sa kung nag-ibot man ka mo. Shout out sa iyo, Tiro. Shuknoy, Burabugab, Nolags TV, Robelosillo. Kuya Regan Vlog. Yan sa Tomsky sa sulod. Alright? Puyag na kita. Shout out man yung Robelosillo. Music DJ. DJ Conte. Siriway sabi, siriway kasi rin may ibon na nagsasayaw. Dapat may ibon na nagsasayaw. Pili sabi saan matatanggal. Ay. Ay, di ka tapi kain pa. Ako na. Sayaw, sayaw. Pag di magsayaw, dire udo magtuktok. Dapat ko kaan sayaw. May premyo. Ang pinakamatibay magsayaw, mas di mahali, may premyo. Ang pinakamatibay magsayaw, mas di mahali, may premyo. Stop lang sinipre. Ito man sayaw pala. Sarap pa. Practice ko lang ito, practice. Isayang ko TV. Dapat tuda sayaw, hindi nagsasayaw, haliyaw na. Hindi nagsasayaw, haliyaw. Alright, ayun, mga daw. Sige. Music! Hindi nagsasayaw, haliyaw. Di mo nagsasayaw na tao. Di mo nagsasayaw. Stop dance na, direct tindok dance. Sorry. Rose Dance! Masirwaya, Rose Dance! Masirwaya, sarap, isaruswan.
Wala, hindi man na-emote, hindi man nagsasayaw. Halihan na tabi, hindi nagsasayaw. Opo, hindi nagsasayaw. Doon naman sa in-trunk naman si Rasa, di nagsasarayaw. Manay Ruel, shout out. Music! Masayaw ang drag ko. Nakatapo. Meron kasi hindi nagkasarayaw, ako na na-emote. Langulangot magpano. Kundi nangulangot. Siriwaya to, siriwaya. Hop, siriwaya. Music, siriwaya. Alright. Gilid na, natanggal na. Gilid na muna, tanggal na. Kaya tataot naman. Ba daw, mahali ang matibayo magsayaw. Ba daw, kung si Johanna, kainay, matibayo magsayaw. Wala ka na, di ba nagsasayaw niya? No wonder. Paano ang paghali? Kasi na yun, wala makamoy na hali. Di kita sini matapos. Ano, sinigana yung tira, ma'am? Sorry. Saro, wala sa dosi na. Ito, tama ka sa'yo, Hindi wala tayo lang sa'yo sa tunga, wow, wando. Kuhaan na yun, kuhaan na yun yung tira, kaya matibayo ang karayo, naunom. Pero naunom, kay kuhaan ta, pilihan ta rin, puro na yun may premyo. Puro na may premyo niyo. Gana niyo. Kahit hindi nagsaraya, gana ni. Dito na kamo sa gilid. Puro na kamo may premyo. Hindi tira, puro may premyo. Puro may premyo ni. Tira, puro may premyo. Nunoy, puro may premyo. Kaya wato kita sa Hindi na ako sa tungaho. Sige na. Puro na kamo may premyo. Sigurado na kamo dito na mga puro yun may premyo, may makukuha yung tiro. Halikan ma'am mo, Silya Malong. Nagpuputos na. Ay, bada ho. Sige, baby, sayo! Daw ka sila, daw ka! May nagiwag, nakapula. Yadi ho. 1, 2, 3, down. Ayaw mo dito. Nali. Ano ito nga? Nagiwag ka! Yato na. Ora ini wagan ha. Malala.
Maghangos! Maghangos! Madismayo yun. Ay, nagluluyan ang sayaw. Wala naman gagana sila. Kung mulihan ang sayaw. Dapat patutan sayaw. Oh, pasiriguruhan na. Mamaluyahan na magkiriwag ha. Maluyahan na ang sayaw. Diri ka dyan eh. Oh, ito na! Ginarat! Ginarat! Nagiwag! Oh! Oh! Oh, nagiwag! Oh, nagiwag ha! Patalang! Hey! Sayaw! Dali! Bye! Oh, ito na! May mahiwag naman ang kamot! Mahiwag naman yun! Mahiwag yun! Asay ha! 5! 4! 3! 2! 1! Ay, wala mag-iwag eh! Hello po, Mandina GCCTV. Good morning po. Oh, may mahiwag naman sila ng all the hands! Sigurado may kanay nila doon ha? Sino sa iyo ha? Ang delikado. Oh, ha? Oh. Nagsutungan pa oh? Ay, gana na pala nanapat. Ay, palakpakan! Gana na pala nanapat. Wala talaga magpapatalo. Alright. Ang premyo tabi, ang gana nanapat sa unahan. Ang mga ano, ang mga second place in tiro, dito sa likod. Ay, may panghatag si ma'am. Uy, pwede ini! Oh! Mga tabi ini sa mga nanggana, take para 100 million. Alright? Yan. Palakpakan! Sa mga rinang gana, pila-pila po, duwa na linya. Duwa na linya. Duwa na linya. Dire magunahan. Dire magunahan kay grabe ang 500 na mamupilya. Dito sa likod ko, sa likod. Dire na bili. Ayan. Op, ang nakakuha na. Bagkilid na. Pila dito sa likod, grabe ang dara ni mamupilya. Walang problema, di maubusan. Pila. Right. Nakaw lang ako dito. Sige. Hatag. Ang nahatag ka na. Pag may sobra, pwede mag-control. Pero pag wala, pasensya. Mabalik. Ayan ha. Music. Ayan o. Wala pierde, pero gana. Lalo. Ayun si ma-stack down sa maya. Siyempre, ang gusto makita sa staff lang sa Mayra. Ha? Lula ka? Ang mga inatabi na gusto magsayaw sa staff dance. Sa mga bata, tig paray banwit. Sa ila, tig saring puntang, kainak na. Oh, ha? Mamay. Oh, ha? Pwede ba? Oh, ha? Oh, may na. Preparar. Sayang, mabalad-balad ho habang may pagkakataon kita.
Ay, kung si Ma'am Nel sa Nulitra. Bahala na. Abot kita sa balon eh. Natagan na. Di na na magkotro. Kaya, ang iba man, maubusan man ang iba. Pero na lang, saro na lang. Ano ra? Saro na lang, ano ra? Saro na lang, ano ra? Isap lang sa mga inatabi kung sinong gusto makitra. Ang premya po! Anisik for tikat video. Opo, ano lang ako, abang na lang ako kung ano ang premyo. Pero sigurado may premyo yon. Ay, pero naman, ano ta? Aintra. Saro, 2, 3, 4, 5. Ayan, may 5 na kita. Sino pa? Hey, yung ka na naman dun! Ayun, ayun na, ayun. Oh, sige na kawaw. Ang mga bata sa gilid na. Gilid sa mga bata sa mga ila. Oh, yan. Gilid na, gilid. Ma'am Gina, sasali sana ako ng qualified daw. Mga ila, budot ka na, may budot ka na. Ayan. Budot ko na sa mga ina. Dan. May sulat. Ayaw! Ala, pera! Isang nito, mamubot na katawa. Yes eh! Tunay na. Tunay na eh. Ma'am, game na ka na mama. Laro ka! Wala na. Oh. Yes eh. Ilogo si Maintra kung tako disqualified ko sabi ni Uye. Sabi ko na, maiinom pa. Mago si Magmaho. Music. Para lang po ang magagano nito eh. Kaya mas kinalaw mangyari. Tatanggal ka na matanggal. Oh, laki-laki ka din yan. Nagkurunod ka kawit. Ikaw ay ang tanggal. Ayaw mo yung sa akin? Ayaw mo na? Hop! Kaya ko ba yun?
naluya ako. Naluya ako sa saya. Up. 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 Oh, yato na. May makaudog naman na kamot. Sigurado yun. Sigurado yun. Oh? Sinahuda na naman. Oh, yato na ako. Nagtabog-tabog na ako. Si Manay na naka-stripe. Manay, tanggal ka na tabi. Ang saya. Wala. Oh. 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 Sorry. Si Manay naka-polka dots. Nakakamot na. Nahigpitan na yun. Sa ulang bilang magana. Oh. 1-1 sorry. Oh, yato na. Nakatasan sa nakamot. Oh, nakatas ka. Wala ka sinabi. Ora ako nakasinabi. Nakataas na ka sa nakamot. Ayan, nato. Ano, winner. Babaeng bangkira. Si Man po, nato yung winner. Yan. Babaeng bangkiro. Oh, yan. Alright. Next. Ano naman? Mayroon din sin mga mga imported goods. Ayan, kung sino ang gusto magpili, magpila lang. Magpila lang. Ano na, tiba, makapili, basta kung di naman lang nabuton sini. Kung di lang nabuton. Ay, wala kita sinanap? Wala kita namin sinakatay, lamang? Latagan. Kung, ibig sabihin, kung pwede sa iyo, kuha niyo. Kung dili, ang unang item, dire na live selling ha? Dire na live selling. Mamay na ano? Ano lang po yun panghatag po, pero dire po na. Start na crop top. Mamay. Online na, nag-online. Ano na lang? Oo, dapat na lang. Tapos kung sino may gusto, taas na lang present, say present. Kung sino may gusto. Mayroon kita rin sila polo shirt to. Pambata. Pambata irak lang yung sound. Irak lang yung sound. Kung sino lang may pangangay po, malanta ka na. Mayroon kita si pambata palalo. Mas lalo sa baday. Ayan. Ayun pang baby. Pang baby. Ho. Pula na ho. Oh, yun. Pula na ho. Mga pang baby. Pang baby yun. Ayan. Tapos na lang pa. Ano yung kita doon? Sila magpipili. Sila na lang mapili. Sige po. Nakapila naman na. Sige na. Ayan din. Ay, sorry. Kaso dapat may latagang gitahan ang mahiwas na. Wala ka mo ba ni? Wala naman. Oo, maski balik kung tao, sinan mo yun doon. Ilatak na lang diri ako. Bahala na mo magpili. Kung nanang gusto niyo. Sino tabi doon may banig? Maski trapal. Na di lang matiyan ang mga bado kay mga malinig po ini. Ali po, US.
Ma'am Kusim, shoutout po. Hindi ata isisi Kusim, sabi ni Jim Channel. Yan. Ang dami pa games. Opo, Ma'am Jem, madaming nakahanda si Ma'am Opel yung pang prize. Opo, base kung magkagulo doon sa unahan. Matalo yun, matawa kasi hindi ko mataw. Bahay ka sir, paulang sir. Naubos ang data. Okay lang, okay. Ayun nagkakaroon na. Ayun sa eksperyensya at pinagsihan sa lianyan sa mga tatangungan. Pili lang kamo, pili. 50 lang, 50, wala nang 20. Pili kayo dyan, maraming bago dyan, Ayun, huwag kayong siksikan dyan, huwag kayong magsisikan dyan, marami pa yan. Meron pa kayo wala pang magsisiksikan kasi po, madami po yan, puro po kayo magbibigyan. Address lang po, Pila po tayo, pila po. Pila po, dalawang pila sa pumili. Alalay ko. Ikaw video. Nakamalala. Pero tabi, nagkaman tabi. Doon na pila. Mabuta ako sa nagyan sa tawa. Anila lang yan. Buwa po, dili lang po ang makuha na doon na pila. Wala po makuha dito sa gilid, dili lang po. Sige po, pila na po kamo. Ayan muna, hindi ka mo. Ay, issue na naman at taas ko pa lang kami ni Missy. Pila lang. Alright, grabe po yan, grabe ang tala ni Mamo, mga magayunin pa yan. Anto na tabi sa ako, kuha na. Nakabunggo pa. Pangbabayi yung, polo. Polo, pagsipa. Ayun. 20 na lang, wala lang kwenta, 20 na lang lahat. Halo. Ang mga bata, di rin magpila ka mga gusto niyo. Di masama kakuha ng mga abangan. Bulan kong ayun. Ang tulatan sa ato isanan. Kung totoo ang nakakuha tayo, pwede na magpili, kaya liba naman magpili. Tapos pag may sobra, pwede po magpalit. Dahil pangahatak man talaga ni Mama. may kasayunan, kulungon iwanan na kaluluman sa eksperyensya at sinagsihan, naging agyan sa mga Ayun mga magayunan po yun. pag-ingyan sa lubog mo. Manay, 20 po yun, 20. Nagkatubuan ay inikakal, maabot ang paglaong Sige lang sabi, pili. Dito po sa Nanggana sa Kwarta, babayatan po yun. Magtitubat ko sa kayang tumahon. Ayan ang mga nakakuha sabi, papilihan man nila iba na di pa nakakuha. Ang mga nakakuha sabi, papilihan man nila iba na di pa nakakuha. Bulan, alkabulan. Ano sabi yun pa yan? Ay, kapagkaraan na. Pili naman na ngayon. Hindi ko na. Ano yun? Ano pa? Ayun Bulan, alkabulan. okay, nasunod mo na ito. Napili mo. Nasunod mo ito. Ay,
Pagsobrang pagkakasal, mga abot, taos wagang takang silungan na ilawang mo. Okay. Sige po, pili po, pili. Ang mga bata, di yung gusto sa imo nono. Hala ba? Nabuti sa lirok mo. Oh, iya pa si Manayo mapili pa. Dagos tabi niyo. Bagay niyo si Manayo. Opo. Ani ba naman ang magpili? Ani ba naman? Yan po si Manayo. Pili dagos tabi Manayo. Ayo may burot. Dili tabi Manayo. Yan yung pipilian. Bago makapili ka. Ang ugatan sa atong sigalan, kung totoo ikaw man lang, sa puso isip itong alan, bulan kang may kasayunan. Nana, may pa, mapili! Eksperyensya ating naging Regionally. naging agyan sa mga ari. Sa tutungan, maging niyan, ang lugo mo, sinihang tundon. Sanggat ito ay naging kalihan. Mahapit ang yaong nasa uswagan. Kaoy na mula ditang matay. Pagsusubat ko, kagayang tumahon. Katay ang malato lang ang kailan. Alright! Shout out! Paluaan, bulan, al kabulan, pag nasaramay naman siyaran. Pagpapapag sa taray, Ngayon na pa, may polo! Sila gusto ng polo! Polo shirt! magbanwaan, Oh, pantalan, minsan ka rin, Little France. Kaya mga paborito niya. Wow! Minsan ka, pag sobrang pagkatay, Oh, diyo. tapos wagang Pag mahagos ulit, pag mahagos. Ay, pero gusto. ay siyang lahat. Oh, 29 ka na, 29 na wish na mo. Wish na pa. Okay, sold out po. Sold out ang ating mga goods. Ayan. Alright. Ayan. Oh. Ayan. Tanong sa mga takan mga pala. Salamat ko ng ma'am. Salamat to nun. Papila na may tabugas. Ayan. Papila na bugas. Ano ma'am? Ipanghatak na yun. Papila na. Otro pila tabi para sa sa bugas. Ang mga ina. An mga ina lang. An mga bata. Ma'am, Lima po tabi ka mamasok. yan na, padanon na to. Siya mo lang nagparadaan. Ayo, ilayin ng dua. An mga ina lang tabi, yun, lang mga balay-balay lang. Hindi ko lang mag-alalay. Sada saro na balay, saro po na representative. Yan po si taga-titin na masabi kung magkarupot ka mo. Mga tabi, malinaw tabi kita. Oh, sige. Grocery, bugas. Alright, may pangregalo ba? Ha? Iisip mo na yung pa man yun na May pag-grocery na, may pabugas na, may pag-regalo pa si Mama Ophelia. May maparigalo pa si Ma'am Ophelia. May saging pa. Usato yun. Pagunaw ko mapangato na saging. Sige ha. Lusot tinay, mahatakan. Kuya, tandaan mo ha. I-contact ka dito ha. Si Michael Oquilio Duquino. Jordan Pahinado. Sige. Alalayan Taboy. Alalayan Tan Manus Trio. Kay base. Bulkang bulkan ng lukulan,
Magalyan. Ayun o. Ayun o. Asa, mahuli na mahali. Ayos na kung. Pati ba? Ano lagi set up siya no? Wow, okay lang. Alright, dalawa. Wow, mag... Sabi mo. Nagasaro lang po na. Shout out sa Gcash. Shout out daw po kay Lupa. Ano ba sa ni? Ako di ko na nakita. Tomski! Hindi ko makita sa personal si Baby Nels. Baby Nels, where are you? Gina GCCTV, wow! Magpadamit pa ako, ma'am. May mga gift pa po yan. Ayun o. Maayon ang mga pangatagaw. Pasalamat po kita kay Ma'am Ophelia Malong. May pampamahaw ka na. May pang-mirindal ka pa. May midnights na ka pa. Shout out with the original Bull Vloggers, Mami Piccolo, TV, Ma'am Ophelia Malong, Mr. Idol. Thank you Ayun so o. much. Ini po si Ma'am. Nagpapabalay po ni. Dire po. Tomski si Baby Sa mga Nels. ano lang. Nangangait po talaga na tunay. Salamat kita kay Ma'am Ophelia Malong. Opo. Ay. Bayagang mga. Ina sa cartoon na daan. Ano? Mawin nga nila. Complete na kagaw. Yun na sa duwa kada naman. Sa duwa na. Bebe, swag na ka mo dito. Ano kasi na. Ganang kataw sa speedboat. Yan. Yan tabi. Ako tabi mo na ako. Pagkatapos tabi sila mapasama pa kami. Eh, pag kami ni Cap Jojo sa speedboat. Salamat. Salamat. Ayun o. Ano tabi? Base sa mga Bombs Vlog the Mechanics, original Bulang Vloggers, Ano shout out Studio, thanks you Ma'am Ophelia Malong, Idol Tomski. Pero pag nagkulang yun, abularan mo yun. Bala ka. Yes, Tomski, hindi mo nakita. Maraming salamat kay Ma'am Ophelia. Bongso, Kilala mo yun. Bala ka. daming pinamigay ni Ma'am Ophelia Malong. Ano pa siya kanina, nagpa-premyo pa sa stop dance sa mga bata. Apat yung nanalo, 500 sila. Sa mga nanay naman, isa ang nanalo pero 1,000 po yung binigay ni Ma'am Ophelia Malong. Yan po ang ano ni Ma'am Ophelia Malong. Kaya sobrang blessed po tayo. Bongs Vlog the Mechanics. Basta po, saro na balay, saro lang. Saro lang ang binilang ang balay. Balay lang ang binilang, binilang ang binilang. Kain ng ano? Ikaw. Lupa. May balay ka. May balay ka na kadiri. Ayan o. Ay, kaya man pala no. Wala naman nakapila. Okay na. Ayan o. Yan po si Your Makeup Jojo Heraldino. Thank you very much po. Ayan, successful po tayo. Sobrang salamat po. Okay, gapon ma'am, salamat doon kay Ma'am Ophelia Malong sa Alipay USA, ha? Kung hindi sa bulan para maghatag ganon sa atong mga taga-Sitio Tabuknaoy. Salamat doon sa mga vlogger, sa grupo sa vlogger, salamat doon. Thank you man ka. Sana naghanap pa madalo na niya, ha? Original Bulang Vlogger. Original na po. Yes, Johanna Del White TV. Okay, naghanap sila na vlogger, ha? Para nagportahan, para ano, lalo na sa ako, amigo. Nakuha ka?
Ayun, probinsya ko. Kain na. Ikaw lang, probinsya ko. Ay, ma'am, kayo, ma'am. May sarok pa daw. Opilya ba, no? Okay, opilya. Sa mga, ano dyan, gusto tumulong, huwag mahiyang magtulong. Okay? Patuloy lang. Dahil na, ang dagat namin medyo kumukulong. Sa mga taga-tambok lang, guys. Salamat. Salamat. Ano, bagmak? Bagmak. Ay, 1,000. Okay. Baka diaper. Okay. Di na mo na mga ano. Abo, sir, Mga bata. ayun. Yapon, salamat sa intiro, ha? Sa mga sunod naman. Ma'am. Ikaw lang, ma'am. Kaya tabi, ano, salamat tabi, yapon sa itiro. Congrats, Ma'am Ophelia Malong, and more blessings to you. Nanay, God bless always. Ma'am, ano po sa imo na ano? Ay, mga kapalang pagit si Ma'am, ha? Oh, sana. Mga bata po. Kaya lang mga babarating na bata. Kaya lang ako na magturuan. Ayan na lang. Ipagay sa gapon. Tama po yung pulikahan sa Torredo po ko, no? May masunod pa po. May masunod pa. Ayan. Napulo lang. Ang sa likod mo na. Dito mo na. Napulo lang. 1, 2, 3, 4, 5. Hanggang hindi lang. Ang taon naman. Masunod. Masunod. Hindi pa. Dasano yung trapangatan. Ano yung ta? Hep, hooray. Ano yung kasi yung sukun? 1, 2, 3, 4. Sarap pa. 5. Alam niyo na na ito turay? Sinihaw. Erok sinihaw. Pag sinabi ko, hepe. Oray. Black tape. Sorry. Erok pala sinihaw. Hepe. Ayan. Practice. Diri, kapot ang sa likod sa unahan. Practice. Hep! Sa baba. Sa baba lang. Hep! Hooray! Pag sinabi ko hep, sa baba lang. Sige. Kuya, magranig ka kayo. Irogin ko yung mic. Yes. Ngarata. Sige. Ma'am, thank you daw kung Ano mo na, matanggal mo na kita. CCTV. Okay. Congrats daw, original Bulang Vlogger. Hooray! Hep! Sabi ni Ma'am Gina, Dapat practice, ha? CCTV. Oo, ha? Matagal na kita. Hep! Hooray! Hep! Hooray! Hooray! Oh, ikaw ang bilang, ganit ko na imod lang. Ikaw ang halos. Hindi, kaya liyan mo na. Doon na pa ka, pag diyo mo. Sa'yo. Matagal mo na kita. Pag diyo na lang kita man. Sige na. Ikaw na, Rose. Ikaw na maghali, ha? Hindi ko na, nanareparo. Maluyan na matasan guram. Ang mga, nakaintra na, basi madubli doon. Mamay, halip na sabi doon, mamay. 2, 4. Sige. Ay, basi, ako na lang. Sige. Hepe!
Diba t-shirt mo? Hooray! T-shirt mo ay, t-shirt, hindi good one. Ikaw naman. Epic! Naman. Baru mo ano abang hangin duro ini, Ma'am. Oh, mau nih, Ma'am. Epic! Hooray! Epic! Ora. Epic! Ambul naman si baby, Ma'am. Tataod naman, ha? Epic! Hooray! Oh, nasunod na pulo. Mga nakaentra na kanina? Dire na makita. Ano pa? Pag-games mo ano? Ano? Diriho. Napulog yapon. Saro. Empat. Iswat, kan mga salpag. Ma'am, dagan yun, ma'am. Ma'am, dagan yun. Dagan? Dagan pala. Maski tuwa-tuwa ko, ha? Okay lang? Ay, sorry. Oh, sige. Practice. Ha? Ano? Ha? Ato! Pala! Ada apa ini? Basta na po lang eh. Larry, shout out by Larry. 4, 6, 8. Dua pa. Ubus na Dua pa. Ayun, pwede. Ito na, bibi. Nakagol din ni Mamo. Makatataha. Mayaman na din ni. Oh, sige. Epek! Basta na po lang yun. Ah! Epic! Hooray! Epic! Hooray! Hooray! Epic! Hooray! Epic! Hooray! Epic! Oy, Manibong, shout out. Epic! Epic! Hooray! Epic! Hooray! Epic! Hooray! Epic! Hooray! Epic! Hooray! Hooray! Epic! Hooray! Epic! Ready ka na? Epic! Hooray! Epic! Hooray! Hooray! Epic! Kasi puling kita. Puling kita. Yaman. Epic! Salamat. Epic! Hooray! Epic! Hooray! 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 Hooray ma! Epic! Hooray! Hooray! Epic! Hooray! Hooray! Epic! Hooray! Epic! Hooray! Epic! Hooray! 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 Epic! Hooray! Hooray!
Ito na, natalkas. Natalkas? Ay na, naguli ha? Ay, badaw man no. Diri man, ay badaw. Ay, badaw. Ay, kaya man. Sige, sige. Ay na ito. Nakaiba na ini. Nakaiba ka na, nagkahali. Sige na ho. Tara ma'am. Tara. Tara ko anta. Magaling ako. Abo ka na? Ay, baba daw. Tulo na lang. Oh, puro na kamo ka na. Oh. Tulo naman lang niya. Ang pagbabayi, may mga ano rito. Yun, oh. Oh, oh. Puro na may price. Oh, next. Nanan. Soltero naman! Soltero naman! Gusto na yung mga soltero pambata? Oo, kaya may mga bahay. Okay, sa mga pambata ini, ho. Wala na pa dyan na lilisik na. Ayun, saraya. Bring me. Hindi naman? Bring me down sa Kalunggay. Oh, talaga! Kalunggay, ay daw. Kalunggay. Oh, wala na, wala na kita, wala na mga bata. Oh. Pwede si Oye. Sa kung talaga magkakakawali ka. Sir Larry. Inabangan mo talaga magaling si Oye. Una makabot siyempre. Ang mauna makabot, sandaan sang Kalunggay. Saro lang matangkay! Daon sang Kalunggay, saro lang na pidaso. Ang nagdaradagang disqualified. Ano ini? Tasitas? Sa buong iman ini? Saro lang natangkay! Ang nagdarasing daghan. Diri, disqualified ha? Advice lang kita sa tagdaliri. Oh, ayan. Oh, dua natangkay! Oh, dua! Saro lang kay Puwaka! Pag wala sa mga na iba! Ano ka? What? Tapos malap! Palo! Oh, lima! Lima! Saro lang natangkay! Saro lang! At daan! Daan na! Saro natangkay! Premio. Nanang pangaran mo, Bibi? Oh, premio. Alright. Masunod. Premio. Alasakas! Alasakas. Kalasakas. Sa gilid lang yun. Sa gilid lang yan. At yung dyan lang nakapag. Kalasakas daw, hanapon. Kalasakas daw, kalasakas. Ha? Oh, ang bakla na ano? Kalasakas! Gurukat.
Iba na lang. Kalasakas, mao manim. Puro kad baga. Magmahon po. Alam masakitan man yun, basta abutan kita Super. sa alauna. Iba na lang, nakita ka mo, iba na lang. Sakit. Pakonsiluhan maginta bong si si Nils. Oo, Nakakuntan opening prayer. Oh ha? Wala pa, wala Na naman kuno, abot pa lang kuno siya kuno agad. Pa-opening prayer may kunta si Ano na lang. si Nils TV. Tayo ko pakonsiluhan kunta si Nils, ma-opening. Uban, tulo na pidaso. Si Manindel to. Tulo na pidaso. Tulo na pidaso. Tulo na pidaso, ha? Para sabi ko pakonsiluhan kunta. Sino mo? Si Nils ito pagkaho. Tulo. Pero baka hindi rin uban nila, bro? Kurong? Kurong. Kurong. Ay, ito! Dali po, mama. Sige yan. Hoy! Sabi! Picture, picture. Kanina pa yan? Kanina pa. Ibutakan pa. Ibutakan pa. Oh! Mana, saro-saro lang. Saro-saro lang. Sige. Bring me katipay. Katipay. Wala din katipay. Sige. Bring me sagwan! Oh, sagwan! Namata pa ng pinili. Magkaya si mama mo. Ano? Hindi ka man kinarat? Ay, makaluin mo. Namata pa ng pinili. Ayan, ito yung video. Ano ang pangaran mo? Ano sabi mo kay mama mo? Mama. Sabi mo, mama, sa ato hindi nagluha. Dahil ka na sa mga balik ka na yun dito, kumuwaro pa yun sa kuniho. Oo, iwan mo sa inyo. Taranggalong pa sila. Sige. Pag-trepapapagay ka daw. Kapat, ma'am? Ano? Oh, sige. Hanapan ko niyo, bring me ko si, journalist vlog. Oh. Journalist. Oh. Iba na yun! Iba na lang, basada mo, ngayon! Sino yun? Oh. Antot lang yun! Sigurado ka mo ka? Oh, di mo kami sigurado! Ay, di mo sigurado! Oh, darahon na yung ginis ako, kung tunay yun, sabi niyo. Parson! Hoy, ne? Ano pangalan mo? Journaling. Journalist pala. Dire, saro-saro lang. Ay, saro, siya man lang nagkabit. Oh, sa kurang. Ano na lang, saging na lang ada kaniya, ma'am. Ay, wala naman doon teddy bear. Lahat. Ay, yun pa. Patrick. Patrick, wow! Si Ram. Kulay-kulay. Ay, body wash pala niya sa pag-una ko sa to. Ryan lang. Alright. Sige. Bring me, Mr. Idol! Bring me. Saro lang. Oh, ikaw na naman, nanggana ka na. Ayun na tayo.
Ikaw, nanapa. Tranquilino. Tranquilino. Tranquilino! Ito ang pangalan mo. Di pa maging tranquilizer ah. Oh, sige. Pwede mo. Salamat. Maharo-haro yung kita. Bring me, ano, mas kinano na Chen. Chen lang. Sabi ko na, harayo naman kukuha siya. Siya lang pala sa tuhod. Walang kahirap-hirap. Gito. Ano, gito? Gito. Ano? Gito. Gapon. Gapon. Salamat. Salamat. Right. Gapong. Si Gapong. Sige. Bring me. Si ano? Si Ma'am Ophelia. Oh, lumayo yun si Ma'am Ophelia talaga. Ay, naku pupunta ha. Papilayan nyo, wala na kami sponsor. Kung ano man ini. Ano gusto mo na premium? Barbie. Bada! Ikaw, Barbie. Saging. Saging na lang ko rin ni Ma'am. Ayan na. Okay. Bring me ano? Bumbilya! Bumbilya ito, buka ha! Gahaga na imod ko. Dali! Bahala ka mo, basta ibalik niyo yung kung di niyo kinuha. Envelope! Oy, si Kuya na naman ang gana! Ba't si Kuya ang gana? Oy, Dre, hindi ba katawo? Oh, yan na. Ang gana ka na! Nagana ka na! Uy, bro! Nauna si Nonoy! Nauna! Ay, na ito, sinun. Kung nakimahindi ka, ayaw mo kiti. Pero kami ngayon mo sa inyo. Ay, pwede. Ribi, ma'am. Ayaw. Marating. Ay, napagpahibiya. Bakit? Ang bumiya mo, piyaw. Mararawa yung panin mo na bata. Ay, pagpahibiya. Nakalive yun. Ayun, no? Ayun, no? Wow! Wala na sabihin mo kami mo. Nagkala ka na. Sabi, Sabi? Sige. Bring me lapugo! Lapugo! Hindi mo naman lapugo? Lapugo! Lapugo! Ano ba nasaday na may loho? Lapugo! Gana ka na? Umaming ka. Umaming ka. Gana ka na? Ay mo. Gana ka na. Grabe na kay Mod. Naiibili siya. Nasa CCTV. Dalam mo pa nito yung lima. Ano? Tutuluhan. Pero pa yung grabe pa pagpawid ka ha? Awa naman lang ini ha? Awa. Pata. Last more games. Bring me ano? Kalendaryo. Oh, at nakabukas sa pahay na San Julio. Pag di nakabukas sa pahay na San Julio, na ano to? Ayaw mo ito. Di mo manahihi mo. Kalendaryo. Nano? Mura ka mo dito kalendaryo? Ma'am, mura sila kalendaryo dito eh. Yes. Kalendaryo. Ang premyo sinisaging. Ano? Ora. Di ba niya pwede? Cellphone niya. Ora.
May naguli. Babalik na lang kami, tabi. Iba si Awat pa ito. Di ba yan tamabalitin? Ano? Pakato? Banate? Ay, basi nag-ibig ka diri nabalik ang kalunggay. Ay na. Sinabi mo ito si Bigataw? Kudo mo sa malayan sa tan panto? Ay, uy, baday! Malayan sa tan panto. Nakamusmusit ko. Wow, good one! Yay! Awatan na kalendaryo na nakabuklad sa pahina sa Hulyo. Hulyo, magkinal naka-Julyo. Hulyo. Ay, nanggana na yun! Ay, nanggana na yun! Oh, nanggana na. Ay, wala na. Nanggana na. Disqualified. Ay, nanggana na talaga. Oh, yadi ho. Hindi pa nanggana. Oh! Nanggana ka na? Hindi na tayo tagitigas kanina. Naglamoy pa hindi mo pumagigyan. Sabi mo ka. Tama. Bring me ang pinaka guram dito sa'yo. Bring me. Kilala ko nun ang pinaka guram. Talaga na ba sinaraman ta kasi na talaga pinaka-guram dito sa'yo. Ama, ito na naman yung guram. Sinan Madura. Yeah. Sino pa? Wala na ba? Wala na ba nagurang dito? Wala na ba nagurang? Nakagurangan? Nana, wala na ba? Kamu lang na gurang? Siyempre. Matisinta. Mataunog pa. Kasing pinta pa lang. Ano? 67. 67. Ayan, nasa na ebidensya? Kay Imudman. Opo. O yadi ang gana. Makuha po mo yun eh. O, doon na lang. Last 2 games. Ano po? Anong gana lang? Tawag naman. Ano pa? Ano pa? Bring me ano? Bring me ano? Gin Red Mix Vlog. Oh, ha? Si Gin Red. Kala niya ako si Gin Red. Kala niya si Gin Red. Kala niya? Ayun lang. Para nakakilala. Sayang. Pero niya ba ako kung sino yun? Oo. Oh, ikaw man. Sinaw. Gin Red Mix Vlog. Oh, ano po niyan? May yung pangalan sa likod, basahin niyo. Ikaw ba? Basahin niyo. Kasi na may pangalan sa likod. Alright? 5 4 3 2 1. Oh, mali. Mali yan. Biko lang probinsya ko. Tara na. Ano na? Tapos na. Ano na sabi ko? Ano na lang? Ito na lang. Okay, ano na lang? The good one. PH. May PH yun sa lahat. Sa gara. Kami na lang Kuya Marvin. Sino nagtara? Jadi mga bata. Di pa man maka. Gana na kami. Grabe na kami lo. Maubos ang pagkain nyo. Ito na naka-lungis libo ni Kuya. Ay, ako na nakalangis libo. Almost 2 hours na kita.
Hain, diri na po. Oh. Next, nahanapan daw po niyo si Oye TV. Yadi lang ako, inaabang ako mag-grupo sa inyo. Sir! Ano naman? Nanggana na yun. Nakayelo. Oh, yeah, depende na. Nakayelo. Ay, uye, yan na nauna, uye, ha. Yan na nauna. Mauye na nauna. Nakayelo. Ano marunawa yun? Ano pangalan mo? DJ. Pangalan. Pagwara pangalan, wala premyo. Ano? Ha? DJ mo pala sa mga pangalan ni Iba? Ayun, no? Ano sabihin mo kay Ma'am Opilia? Salamat. Sige, ini pa, sarong pa. Mapahoy ko sa imo. Sabi mo. Alabaon ha, alabaon. Ma'am Opilia. Mama Pilia. 1 hour, 1 hour. Mama Pilia. Salamat Salamat. po. Alright, na. Oh, dito na. Uy! Oh, may duwa pa kita na pang paano, premyo. Bring me ano. Sige, para lagbaan ko na ho. Para lagbaan, sabi mani, Rose France. Para lagbaan ano. Sige na, mautok. Utok ko, utok ko. Utok ko. Sino hindi pa nanggana din eh? Sino ba yan? Nanggana na yun. Duwa ko ako. Tama na. Ito pa nanggana. Para lagbaan ha. Mamupil niya ha. Para lagbaan ha. Babayi lang daw. Babayi lang daw. Sa laso na, sabi ha. Nanggana ka pula. Sinakalan mo. Sige na din ha. Babayi ha. Sa babayi lang yun ha, sa babayi ha. Para labahin ha. Ang sasabihin ta. Ma'am Opilia. Isa ha. Patrick, babayi ka. Nagtatras tulo siya ho. Sarap pa na babayi. Ano? Dan! Nanggana na yun. Dali na okay. Duwa na lang ang pipili yung tao. Dali ha. Diri yan yun. Nanggana na pala yun. Wala pa, si Adan. Nanggana naman yun. Sabihin mo, Adan. Sige, yan din na. 5 ha. Anhangos ha. Dapat. Ma'am Opilia. Para naman. Timer. Wala matigyan po ng kanini. Sa balay ko, adali. Kamunta lang. Timer na meron. May timer ka? Diba si religalan ini kay masabi siya sinaputahi ka. Sige ha. 5. Wala. Game. Ano man sabihin mo? Practice. Ma'am Opilia. Pilia. Magana na? Ikaw, Ma'am Opilia. Tuda, halabaw. Ma'am Opilia. Nawato na. Facebook ka, mag-Facebook kayo. Ma'am Opilia. Ma'am Opilia. One, 2, 3. Ma'am Opilia. Tira. Ma'am Opilia. 1, 2, 3. Angos. 1,
Ma'am Ophelia, 1, 2, 3. Ma'am Ophelia. Ma'am Ophelia. Ma'am Ophelia. Ma'am Ophelia. May winner na kita nga. May winner na kita. Sana sabihin mo. Salamat po. Ano? Ophelia. Kan ma'am po. Kan ma'am Ophelia. Malikutan mo kasi yan. Kanina na ba? Salamat. Salamat. Last game. Last game. Ano? Bring me sapatos na kulay blue. Kandunga. Kandunga. Sapatos na kulay blue. Nano, may nagkuha tabi? Sapatos tabi, diretso nila, sapatos. Sapatos tabi, diretso nila, sapatos. Sapatos. Sapatos, sapatos, kulay blue. Kulay blue tabi, kulay blue. Para sabi ni Bong, Oh, yung mali yung pagparita bata. Ay, badaw na kayo binurod mo ng bata. Nakuyas-kuyas. Ay, babadaw mo yun. Ayaw na pagpiri. Ay, babadaw. Hatakan na niyo sa iba. Hatakan na niyo sa iba. Ay, makakakuha pa tas kabunaran. Hindi pa nang gagana. Puntan na opening prayer. Ay, babadaw ho. Oh, ay, babadaw ho. Ay, babadaw yun na. Ay, babadaw. Yun na. Oh, uy. Oh, anong blue? Ay, Blue, blue. ini bahkan violet ni. Nano kayo mo diyo sini. Jadi kita, wala problema kung pinurutan sa sapatos na. Ano ini ho? Aran, sino? Sino? Oh. Palakpakan. On na rin ang gana din. Kaya papagal ng pag-mission. Ay, mas nagana ang palakpak. O, di mo. Ano, gana. Kaya may nagsasabi mo. Sabi niya. Oh, sino ang mamili? Si Ma'am Ophelia. Oh, dire ko na ini bro. Ano ba ang violet na siya? Ini ho. Oh, siya talaga. Di ka mailaw. Sambits. Ito. Bata. Yes. Oh, wow! Oh, Mauli na sabihin mo. Salamat. Ano, kanay. Salamat. Ha? Salamat, kan? Kan. Ma'am? Ma'am. Po? Sen? Hindi ko na bumakaibigan na ho. Pagkaw mo siya mga katuloy. Nagan mo po ninyo. Oh, sige, game. Ano, ma'am? Masarap pa! Lama ang sabihin mo, Bibi. Masaya ka. Bukan diri man ho. Masaya ka. Sino ang tuloy, salamat. Ma'am Ophelia, kilala ko na si Ma'am Ophelia. Sa magto tapos naman po kami. Napasalamat na po kami sa Intiro na
Nagparticipe ba picture-picture po kita? Kung gusto po magpa-picture, pwede magsabay sa likod. Alright? Ano po, sa mga picture lang, ilista po niyo yung pangalan ninyo kay pagmakat. Ang pagmakatabi, madalas paghanap. Parang katabi. Picture po, picture. Picture po sa gusto magpa-picture. Base mahirap ng branch makagiri sa sa langoy tabok langoy. Pag di kaya tabok, di langoy yun. Mga pala din langoy tabok. Salamat po ng tabi. Kasi ma'am, may ulit ka pa na sabi yung tabi, ma'am? Ma'am? May ano ka pa? May... Oo. Ang problema nyo di mamasagi, kundi yun. Mapakro na lang kita. Para dyan sa rin grabe sa akin. Alright. Mapapicture tabi, ang gusto magsamaya. Sige na ho. Ang mga bata, ho. Anak ako, kaya mapapicture kita. Kaya manjin kita. Anak ko! Salamat po kita sa mayroon na kaburdo ni Ma'am Ophelia Malong. Salamat sa mga i-share. Uy, wala na din eh. Uy, nagutuan. Ayun, ayan, one viewer. Salamat tabi, tapos na po ato payuda. Salamat kan Ma'am Ophelia Malong sa mga nagsurulod, Gosim Family Vlog, Bongs Vlog, yan. Bongs Vlog, yan. Si Sir Larry, salamat. Ikaw lang adaan doon sa sunod Ma'am Jem Channel, Gina CCTV, Ma'am Gina CCTV. Ayan, salamat po. Tomski, salamat. Sino pa? Alright. Si Mr. Idol, Ma'am Nils, ayan si Bicolang probinsya ko, Journalist Vlog. Lalong-lalo na po at Ma'am Ophelia Malong, ayan. Si Jinred, si Johanna, si Rose Franz, thank you po, thank you. And Kap Jojo, thank you Kap Jojo. Salamat tabi. End na po kita.